Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, ako si Kim, 30 years old, may asawa at isang anak. Elementary pa lang ako, tambalanista na. Paano ba naman, kababayan ko si Chuper? Suki ang nanay ko ng Mahiwagang Burnay at super proud dahil kaprobinsya namin si Chris. Kung paano ako nakayag o nayakag. Ayan. Kung paano ako nayakag ng nanay ko para maging tambalanista. Ganun ko din naiengganyo yung mga office mates ko na maging regular listeners ninyo. Sumulat ako para ikwento ang pinagdaanan ko bilang isang ina at kung paano nyo ako natulungan sa journey ito kahit malayo kayo. Nandito po kami ng pamilya ko sa Riyadh. Nagtatrabaho kaming mag-asawa sa isang ospital dito. July last year nang ipinanganak ko si Raya. Pagdating ng April, kinailangan ko siyang dalhin sa ER dahil may lagnat at ubo. May pneumonia daw at kailangan niya ng 3 doses ng antibiotic. Dahil hindi naman kami citizens dito, hindi siya pwedeng i-admit sa ospital. Kinailangan ko siyang dalhin sa ER araw-araw para mabigyan ng antibiotic. Pangalawang araw ko pa lang dinadala nang i-order siya for chest ultrasound. Doon nakita na may tubig sa paligid ng puso ng anak ko. Hindi na kami pinauwi dahil kailangan siyang mamonitor ng 2 araw. Akala ko yun na yung pinakamalungkot na balita. Hindi pa pala. May nakitang malaking mass sa chest niya. Gumuho ang mundo ko, tambalan. Nagdilim ang paligid. Hindi ko mapigil ang pag-agos ng luha ko. Yung mga tuhod ko nanlambot. Hindi ko alam kung saan ako hugot ng lakas. Wala pang 1 taon ang anak ko at halos nagsisimula pa lang ang buhay niya. Kinailangan ng maraming tests in the next 3 weeks. Hindi ko mabilang ang needle insertions, scans, sedations at fasting na napakahirap para sa baby ko. Ginaya ko yung dasal ni Nicole. Ibalik niya siya sa amin without a cell out of place. Yun lang talaga yung dasal ko. Finally, lumabas ang resulta ng biopsy. Langerhans cell histiocytosis. 12 weeks nag-chemo ang baby ko pero hindi pa din kinaya. Binigyan siya ng targeted therapy at nakauwi kami after 128 days sa ospital. Yung plano naming big birthday party niya sa Pinas, naging small party sa ward. Alam kong mahaba pa ang laban pero nagpapasalamat ako sa maraming bagay. Salamat kasi na-detect agad. Salamat kasi hindi na namin kailangang problemahin yung cost ng treatment niya. Salamat kasi dahil baby pa siya, malamang hindi niya na maaalala yung mga sakit na pinagdaanan niya paglaki niya. Salamat kay Nicole na dumaan sa parehong pagsubok kasi kapag hindi ko na alam kung anong gagawin ko,
kung ano ang iisipin ko. Naalala ko yung pinagdaanan niya. And katulad ni Nicole, I find myself surrendering everything to God and asking Him to take the wheel. Hanggang dito na lang tambalan. Please include my daughter Raya in your thoughts and prayers today. Ang inyong tambalanista, Kim. Hi, Kim. Alam mo ba, Kim, nung isang araw, nag-clean up ako ng Google Drive. Kasi sabi ng Google, ano na daw, 92% full na daw yung Google Drive. Tapos tinanong ako doon, gusto mo ba pang magbayad para lumaki or mag-delete-delete ka na lang? Ganon. Oo, Tagalog kami. Nag-usap kami ni Google eh. So, nag-decide ako na na magde-delete na lang muna ako bago ako mag-purchase ng bigger memory. So, dun sa pag-browse ko dun sa Google Drive, I chanced upon yung piece ni Princess, singing piece, yung kanyang performance during the pandemic, bago pa siya magkasakit. Kasi bago siya nung panahon ng pandemya, 'di ba? Tumigil man ang mundo pero gumawa tayo ng paraan para mag-adjust. And that included singing lessons na online. So, nag-singing lesson siya online. Kaya nung nag-recital siya, ang ginawa lang namin is nirecord siya, binidyo, tapos sinend dun sa teacher, tapos yung teacher pinagtagpi-tagpi, tapos online recital na siya, ganon. So, yun yung nangyari. So, nung napanood ko yun, she was so small and she was small and chubby. And tawang-tawa ako kasi at lagi ko siyang piniplay for the past day simula nung na-rediscover ko siya sa drive ko. Kasi tawang-tawa ako sa sa pagkabibo niya. Sobra niyang bibo, promise. As in, ibang level ng biboness at saka yung pinipilit niya may vibrato siya kahit wala naman, 'di ba? Somewhere over the rainbow, way inaalog-alog yung ulo niya. Ay, ganon. There's a na why someday I wish tas kita mo yung facial expression niya, kita mo yung sobrang taas ng level ng confidence niya, as in. And I caught myself asking habang pinapanood ko siya, sabi ko talaga out loud, hindi ko alam kung narinig na asawa ko, sabi ko, ano kaya si Princess ngayon, no, kung hindi siya nagkasakit? Meron kasi akong feeling sometimes na feeling ko merong part of her brain na medyo na of course, she's totally well, walang problema, ganon. Pero feeling ko yung sobrang level ng pagkabibo and nawala, hindi naman nawala, parang nabawasan. May mga ganon ako sometimes, pag nag-overthink ako, pag trip ko lang mag-overthink, parang iniisip ko, parang mas matalino siya dati. Parang ganon, may mga ganon ako. Tapos yun nga, yung level of confidence niya na habang pinapanood ko siya, parang ano kaya kung di siya nagkasakit, tapos dire-diretso, ano kaya siya ngayon? Parang ganon. May mga ganon akong katanungan na biglang yung puso ko, parang yung parang kinumus, yung parang dinurog siya na nagkasakit pala talaga siya, no? Parang ganun. Tapos bigla ako nagtanong, bakit Lord? Parang ganun. Bakit nga ba siya nagkasakit? Tapos yun na, tapos hanggang doon na lang. Tapos ngayon lang habang binabasa ko yung letter mo tungkol kay Raya, bigla lang tuloy ulit nagka-answer yung tanong ko na yun. Na kaya nga naman pala siya nagkaroon ng sakit for a lot of reasons. And one of which is yung kanyang story of hope at yung kanyang testimonial at yung kanyang miracle story will always be a story of inspiration para sa mga ibang tao na may ganyang klaseng pagsubok. Kasi parehas
Magkaiba ng sakit, parehas mahirap i-spell, 'di ba? Pero parehas na pagsubok. At yun doon ulit parang nilinaw lang ulit sa akin na ano kasi araw-araw ko yung piniplay partner. In fact, pampagising ko yun sa anak ko kasi naiirata siya. Tapos kanina lang pinilay ko ulit. Tapos nahanap ko sa Google Drive, isa pa palang version no. Tapos plinay ko ulit, ganun. Tapos bigla ako nagtanong, ba't kailangan ba't nga pala mas bibo siya dati, 'di ba? Ba't ba kailangan niya magkasakit? Tapos ito, parang si Lord, hindi niya man sinabi kaagad yung sagot. Sinagot niya after a few days. Kasi anak ito meron kang big platform, Nicole, na pwede mong i-share ito sa maraming tao. And kahit minsan octopus yung mga kwento mo sa radyo kasi ang dami nang nararating. Meron pa ring tatamaan. And yun ay itong kwento ni Mommy ni Raya. So, una, thank you kasi shinare mo yan at nalaman mo na you're still holding on kasi meron laging miracle, and that's all. One of the reasons is yung binabalikan mo yung kwento ni Princess at yung hope, 'di ba, yung Jesus take the wheel, ganyan. Yes. So thank you. At thank you dahil sa iyo nagkaroon ng sagot yung tanong ko. Minsan kasi kahit na minsan alam mo na yung sagot sa mga tanong, may mga alam mo kaya nga yung devil daw yan yan talaga yung mga pakana niyan, partner Steal, kill, kaya hindi kami friends ng mga yan. Oo, steal, kill, and destroy. Ay, naku, hindi ko rin friendly yan, di ba? Kasi ang gagawin kung nalaman yan... ko nga doon sa bahay na lilipatan sana namin, sabi may gano'n, ay, nako. Ekis na. Pinamamahayan daw ng devil doon. Ako, hindi na. Lipat tayo sa ibang lugar. Ekis, totoo, di ba? Kasi ang mission yan, to steal, kill, and destroy. So, nanakawin niya sa'yo yung paniniwala mo, papatayin niya yung hope mo, yung mga gano'n. So, yan yung ginawa sa akin, parang medyo dinamonyo ako ng slight. Tapos, binalik ako, nanalo ulit yung kabutihan na white over black ulit, ganun. So thank you. Ako, I'd like to say thank you too. And we really pray na you will overcome this. Tama naman lahat ng ng mga sinabi niya na salamat, 'di ba? Salamat kasi bata pa siya. Alam mo ba ang bata, sabi sa akin tungkol sa brain yung sa anak ko na ang laki ng chance ng recovery kapag ka bata. Kasi merong brain plasticity na tinatawag, mas madali ang recovery at mas madali kapag ka matalino. Tsaka mas marami silang angels. Yan. Kaya yung mga matatanda napapaligiran na ng devil minsan. Hindi. Oo. Yung kaya yung mga bata, lahat sila angels correct. lang. Di ba kapag ka nahulog nga yung bata tapos nabuhay, ay kasi sinalo ng guardian angel. Diba? Bakit tayo pag nahulog tayo, partner, babalian talaga tayo kasi walang sumalo. Chareng. Tingnan mo, pag doon nadapa ka, tapos may tatawa sa paligid mo, di ba naka-devil nakapalibot sa'yo? Kaya ikaw na tumawa doon. Tinawanan ka lang. Nako, devil pala yung tumawa. Tumawa bago tumulong. Nako, tayo dyan. Kalurkey. Totoo yun, no? Yung mga ganitong klase ng storya, Kim, ay na-appreciate ng maraming tao. Of course, hindi namin win-wish na mangyari ito sa napakaraming tao. Ay nako, we don't wish for it to happen. I mean, the story itself, it's a story of hope and inspiration. And one big message that you are sending everybody, kasama na kami doon, no? Yung power talaga ng prayer. Tingnan mo, highlight mo dito yung prayer Ano yung kinote-unquote niya na prayer mo na parang Lord, not a cell out of place. Diba? Totoo yun the power of prayer. Your prayers can make the impossible possible. Yun mga kaibigan. Pag dumating po yung matinding problema sa buhay natin, na feeling natin na helpless tayo, 'di ba? Down and out, parang lumulubog na tayo sa kumunoy. Isang matinding prayer lang, manalig ka, ibibigay sa iyo ang nararapat sa iyo. Ano man ang pinagdadaanan mo. Correct. At diba? Saka alam ni Lord kung whether ano petition, request, wish, or kung ano man, ibibigay yan sa iyo pagkailangan mo. Just learn how to pray. Yun ang pakahawakan mo. Oo, lagi diba? ka magdadasal. Totoo Hold on mo lang kasi wala nang ibang pwedeng mas magaling pa, 'di ba? The physician of all physicians, the greatest physician of all, 'di ba? So, kung magagaling yung mga doktor na meron ka, 'di ba? Lagi mong tatandaan, sino ba yung gumawa din sa mga doktor na 'yan? Sino ba yung nag-create ng brains na mga doktor na 'yan, 'di ba? At
hahawakan mo yung pinakamagaling sa lahat, 'di ba? Natatandaan ko yun na ni mismong doktor yung nagsabi sa akin yan, partner, na we are just instruments. Pero ang taga-decide pa rin talaga dito is God. Kaya kailangan lagi kang magdadasal. Yes. 'Di ba? So, yun na. Inaalala mo sa amin yung Oo. kwento mo ngayon, Kim at ni Raya, ay paalala sa amin na magdasal ng magdasal ng magdasal. Magpasalamat, 'di ba? Humingi ng petition, humingi ng tawad. Yes. Alam mo, meron tinatawag na, meron ako natutunan na parang 1-minute rule. Kasi minsan, di ba, parang, kailan ka ba talaga nagdadasal? Parang, di ba, kung kailan mo lang, minsan nga, naisip mo na nga siya, hindi mo pa rin siya gagawin. Parang ganun. So, yung shinare sa akin ng isa kong friend, yung tinatawag daw na 1-minute rule. Try mo daw i-apply. Medyo maganda din siya eh. Doable kasi 1 minute. 1 minute lang. O, ibig sabihin na, basta the first minute. So, for example, the minute you wake up, 'di ba? Ano ba yung unang ginagawa natin? Hinahawakan natin yung phone natin, 'di ba? Ayun, ako may nakita ako nagkakamot ng singit. Ayun yung unang ginagawa niya. Meron ako iba, may singit ng iba na kinamo. Di ba? Lord, tanggalin niyo po yung mga devil sa paligid namin. Hindi, kung ano man yung una mong ginagawa, nagkakamot ka man ng singit, magsisipilyo ka man una, o kaya kukunin mo yung cellphone mo. Feeling ko it's really very the basic na na ginagawa ngayon dahil sa panahon ng ano tawag dito ng social media, cellphone ang unang hawakan. So instead na yun, kung ano man yung unang gagawin mo, dapat palitan mo ng 1 minute of prayer. So kunyari, instead of getting my phone, 1 minute muna magdadasal muna ako, magpapasalamat ako na ginising ako. Ganon din throughout the day. So for example, meron kang lalakarin mula sa bahay mo hanggang doon sa opisina kasi walking distance. So halip na gamitin mo yung cellphone mo o kaya tingnan yung mga sa paligid, yung first minute na yun magdadasal ka. Parang ganon. Totoo yun. Yung ganon lang, yung hindi naman kayo, kasi di ba laging madami tayong excuses, pero kapag inisip mo yun, wala, pwede palang walang excuse. Correct, at hindi siya mahirap gawin. Yun yung sinasabi natin, yun lang yung gusto natin bigyan ng diin. Alam niyo, pag nagdadasal po tayo, hindi po siya mahirap gawin eh. Bakit hindi natin magpaglaanan ng panahon? Kaya mo ang 3 oras chismisan eh. Diba? Ano ba naman yung ilang minuto na pagpe-pray, di ba? Totoo yun. Sabi nga nila, di ba, ang pagdadasal, walang bayad, libre po yan, pero napakaraming sukli. Di ba? Hindi ka magbabayad, hindi ka maglalabas ng pera, pero ang dami mong posibleng matanggap. Correct, sa true lalo at walang today, halong di ba, let's say a little prayer. Yung 1 minute rule, pwede nating i-apply because it's very doable. Yes. Yan. Siya, wala na kaming oras, pero ikukwento natin ito sa podcast yan, ha? Salamat sa iyo, Kim, for sharing your story with us, at naway we pray that maging bonggang-bongga yan si Raya. Meron niyang mission, sure naman tayo dyan. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper, na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!